إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariakan na mga datu naguskan sana mga bubayamis iku agama Islam. Miyawak managing kutuwa itan bikas seminar iman tu alungan na arbaa na ayaw tuwa mababaloy alitan di pantulan naging kutuwa kulaw sa alungan na mauri. Sagyang kaya miyangay po sa itanuron di kapapagusaya na miniraot tanong sagyang kutuan itanong di kapapagusaya sagyang kutuwa kapag yagarkatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri. Miyano itanong agyang kutuaan tunay mapambetalo mga tao sagyang kutuwa kapakatindagiran sagyang kutuwa mga pumuriran. Miyalitan wag yang kutuwa mapambetalo mga tao. Adayra na parati aso Allah subhanahu wa ta'ala na gumiprarak sira na yang kutuwa ang mga Muslim. Amin deray ng sira na kung mga suluan na kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Miniswaswa siran sang kaya dunia. Piangunot taniran subaya ginawairan. Namar nagyang kutuwa mapambetaliran sa gyang kutuwa masakap paguyagakiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Gawag kami alin tanong aya may kakamangan nagyang kutuwa mga buntaliran. Adam pamana mga tawa aya betadian nagyang kutuwa pakalalakaw kusarya nagyang kutuwa mbelaas kinian. Adam pamana mga tao ang mga mukmin mirumah sa isang kaya dunia miaratia sang kaya dunia na amay ka makatindog silang sagyang kutuwa mga kumuriran napakadasiran sagyang kutuwa mga ayam na nagyutod ni kedaaniran taman sa makaw masiran sagyang kutuwa darpa aplimudan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa paglimutanwanan na miya pamagusay mga pagarian Mia pamagusay tano panagyang kutuwa darpa anda darpa tano pelimuda wallahu subhanahu wa ta'ala. Naiman tuagaw ina iterus tano agyang kutuwa usayan tanoron. Iterus tano kaan tano mapamimikiran agyang kaya mapambetad mga tao. Antano mapamimikiran agyang kutuwa karbenian. Na kalu-kaluari mga pagarian na kaugupantan wa mga ginawatan. Yang kutuwa kapipi ang ginawa sa yang kutuwa masa na aya kakukuatan ron na marumasaitan usang kayan niya. Nagyang kaya katatagutan sa dunia na punggala bakatan saya katigu mga ulama agyang kaya dunia nadarpa iniya kapagaman kang galabok. Nasi isa alungan na mauri na darpa akapamalas. Na makaw marusutaw na kapamalas ro na dagalabok. Lagi na ni paman nakapakap ko bimikiran tang sa mapia pamikiran. Wan ko na ari miyugtan usi ko mga ginawatan. Mga pagariya, miyapan tanu palimudin tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa darpa, ardul mahsyar, na anta absiku ma anta nuro.
Ayo tipaganaya pangusay tano anta ikuma antano namu pada kusay tano nagyang kutua pari di unagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wantu nay buntalian yakap-yapia yang kaya kapulu tudatano insyaallah nagu wantu nay ukita kappa kay namatanurun nagu pagusay tano agyang kutua pari di unagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ande makapop unagyang kutua igun anto na ipakaasal akapakapop unagyang kutua apaman na matatamu sa agyang kutua pari di unagitan wa Muhammad pagalin din na yamya makapia-pia bitiara tutulan sa agyang kaya pari di unagitan wa Muhammad naya pugilas kang tanuron na antay mga tao pagalangan naguantay yung mga tawa pagrenan alisiran na makaubay sa giyang kutua pari kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agina ni punang gilaan tanong o babili na pagarikulay bubayakan sa agama Islam agyang kutua miyanggal bekasang kaya dunia na kesabapa na kailangan kalian sa giyang kutua masa asu mga tao na kelimud siran na timu siran sa giyang kutua pari kung nabitan wa Muhammad na saka o di na paman na giyang kutua paman na mga padarakatano na disira na pagkaubay sa giyang kutua pari kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dudan tanu agyang kutua tingitan wa anta absi pagalaw rakatan sa giyang kutua Ardal Mahsyar darpa ketinuan rakatan. So mga ulama natigiran na amay kas mga tao sagyang kutwa kapag yagakiran wallahu subhanahu wa ta'ala amakambuot siran sagyang kutwa mga kubuliran anu malakaw siran anta akagyang kutwa betada paman na mapumbetadiran na makaw masiran sagyang kutwa darpa apelimudan kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na ayaw na mambebetadiran nagyang kutuatan to sinan denakop kawaw agyang kutwa paman na kararasay o mga tao labor nagyang kutwa mga tawa miyabalo sirar ang mga buta miyabalo sirar ang mga bungal miyabalo sirar ang mga amang agu paman na kikamangairan sa mga buntaliran na tanto sira denakop tigu mga ulama ayat alam madhun ayaman nagyang kutwa ayat alam madhun nagyang kutwa paman na kedilaan niya nagyang kaya mudulian sabab sa nagyang kutwa kawaw gira man utwa kawaw tatanto ami amarad nagyang kaya paman na mudulutan na ditadi keramesta agyang kaya paman na mudulutan na YouTube ni masih sifat o di nama pembetad mga dawat ti mga ulama yakunul anbiya nagyang kutwa darpa mahsyar pelimudan daratan wallahu subhanahu wa ta'ala nasukun sumanga nabi nasirani mauna sirah mauna ru nananayaw nila nagyang kutwa mga umatiran masya Allah kauto biyani tanu sa ibumiyangaw na ayapagam paganay aguyag sagyang kutwa paman nakapuluyag wallahu subhanahu wa ta'ala na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ay makatutulugon na sa mga pagarinya ng mga nabi ang sa mga rasul nagyuto mambu isiran na mauna siran sagyang kutwa paman na ardal mahsyar pelimudan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sirani magalaw si iku mga umatiran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nananayaw niya nagpagalaw niya sa mga umatian sagyang kutwa kapagataling umayran sagyang kutwa ardal mahsyar alagi dia naman muna sa mga pagarinya ng mga nabi Nuh Nabiullah Ibrahim laun wayaman niyan nabiya baluya nabiya sa mga rasul nasirani mauna ro sagyang kutwa ardal mahsyar ananayaw nira nag-aalaw nira na sa mga ummatiran tigo mga ulama rahimahumullah umani nabi na aalaw niyan nagupaman na giyang kutwa nanayaw niya na giyang kutwa ummatian na umani nabi sa giyang kutwa paman nabiyalu wallah asumu nabi na adna pari diyan
Toto umani nabi so kada kala umanga nabi ya sirani siu wallahu subhanahu wa ta'ala sirani miyabalu subu wallah sabiang kaya mga uri penian asirani pamandan maawi jariang kaya agama wallah ginan su Islam na umani Isa nabi na adna paridiyan dia kaya haud na pamanda aya maanan yan sa kamus nagyan ko tuwa tanglas sa iga nagyan ko tuwa aya tanglas sa iga nagyan ko tuwa paridi petanglas sa nagyan ko tuwa iga nagyan ko tuwa pamanda mga paridi umanga nabi na aya pinakamalaun na suparidi unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah salawat ini unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang butuh mga paridi amatatarusan yang butuh masana aya pinakamalaun na suparidi unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata nari mga pagari apiakat tiyag yang kai apaman na umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat dalil nagyang kutua mi'aluni sagyang kutua hadith yan. At yan na inna li kulli nabiyin hawdan wa innahum layatabahawna ayyuhum akthar warida wa inni arju an akuna aktharuhum warida. Ayat mana nagyang kaya hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natigyan na umani nabi sagyang kutua masa na aduna paridiyan. Langon panabi-nabiyan na gusto mga rasul. Na umani insakira na tigo nabi tanwa Muhammad. Gyang kutua mga nabi. Na gyang kutua di inian di pagan. Disa na gyang kutua pamanian na haudian. Gyang kutua paridiyan. Antara imam paman na gyang kutua masa na kewaw sumanga tao. Paman na pagaw maagyang kunto paman na ayanan niran sumanga ummatiran na sumanga ummatiran sabihan kunto kapagaw mayroon na ayaman mubutadiran na maawawsiran na uman isa na paman na dinya dipagandisa nagyang kunto parilian aya din nun di kapagandisanan kipagambugan at tigtano nagyang kunto paman na umani isa na aya kabayan na skanian imadakal amakat talinguma o di na makauma sagyang kutua parini. Kau to paman na sadin sa madakal ipaman na makauma sagyang kutua parini na gitu di na nung dikipagin di sanan at gira na paman na giar kakan imadakal paman na sumu na mutinaun sa paman na kuusay gagupagin mo sagyang kutua parini. Kau to Nati kung nabitan wa Muhammad mata anak sakana tigiyan. So kung sunabitan wa Muhammad na aya masisiman yan. Nagu aya kabayan iyan. Nagyang kutwa masana supari iyan. Nagyuti madakal at tumanaon. Agu madakal amakay namun. Agu madakal amatimun sa gyang kutwa masa. Masya Allah. Na so kung sunabitan wa Muhammad nagyuti paman na kabayan iyan. Ayan na kabayan iyan na matimu-timu nagu paman na madakal ama kauma sagyang kutua paridiyan sagyang kutua masa apaman na paganaan yan nagupakay naman yan sagyang kutua paridiyan. Malun yung mana yang gede-gede ang mga pagariya yan kaya paman na kasahaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paman na yang kutua katatabu yan sang kaya dunia deskan yang panamawakat nasabog sagyang kutua paman na kububayin yan sagyang kaya umat yan na iawid akal yan Wanto na kalbudi sagyang kaya umat yan sagyang kutwa masa apaman na pakatindigin wa Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutwa kapon nagkamapagkapamag ito. Tigo mga ulamatan rahimahumullah. Asukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sagyang kutwa masa. Apakapakaw ng mga umat yan sagyang kutwa darpa mahsab. Na tumitindig kun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kumimberian. Penutul ng mga ulamatan wa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyabaloy mimberian ayamaan na mimber. Nagyang kutu adar paap kipuru taon. Katawan talo sumanga mimber, sumanga masjid, akadagalan si umanga masjid tanun adna mimberon. Nagyang kutu mimber na pengusiat Udina su imam na pendeporo igiraman utu alungan na dimat
kapaman na anami pupuro kap kileo nagyang kutua mga makmumian o di nagyang kutua sesamba yang nasaliman. Nasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiumar wagyang kutua mimberian. Apaman nagyang kutua mimberian naginan din sumimberian nas kanian supaman na igira di mangusiat sunabitan wa Muhammad naruno na makadadapo. Nagyang kutua mimbar nakakwaw to nakawit sa giyang kutua paman na hawm unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi'alim sa hadith atiga na wa mimbari ala hawdi. So kung sumimbar unabitan wa Muhammad nasi imatatahu sa giyang kutua pariniyan. Tigo mga ulama agyang kutua kapakatitin ng unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutua hawdiyan o di nagyang kutua mimbariyan. Yunadi ummatahu na punanaluan yan ng mga pagariaso mga umat yan. Allahu musta'an. Biya mga pagarian. So nabitan mo Muhammad na yamanan yan na pananawagan yan sa mga umat yan wa kaannahu yulawih apaman na din yan sila ni pangapay way ditano ni pangapay nung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw ko na pumusar mo nabitan wa Muhammad nagyang kutua paman na limanian at igen na alahalum mo hay mga ummatakan na pagpakarani kanu saya din hay mga ummatakan na ubay kanu dun sa giyang kaya pariniyak natin nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakalitan mo amay wantay mga tao ang pagkarani sa giyang kutua paman na hawdag. Way din ako pangapay sunabitan wa Muhammad. Way din ako pananalo sunabitan wa Muhammad. At iyan at timu-timu kanun sa giyang kaya hawdakan. Timu-timu kanun sa giyang kaya pariniyakan. Ugain na ang mga tao apun si umat yan na kailangan na kukaroon sa giyang kutua. Kapakarani niya sa giyang kutua hawdag. Way. Tigo mga nabitan wa Muhammad. Halum mo, uway kanu saya din na yamanan yan na pagpakarani kanu saya na tigo nabihay mga umat akan na timu-timu kanu saya. Nasuko naman mo sa mga umat yan na amay kaman ginanagyang kutua pananawag na pananalo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagpakarani silang si nabitan wa Muhammad hasithatan at isilan din gagaan uli na Manila pati dinagyang kutua paman na kapsungiran uli na kapulubayran sa giyang kutua paman na pananalo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naya ko na butaliran natin mga ulama ba'duhum yarkamu wa ba'duhum yamshi wa ba'duhum yamshi ala wajhihi na padakiran nagyang kutua paman na makakukuda agin susay ang tanong si umangan yang na sumpatan na yan ad na mga tawa paman nagyang kutua kapakambutian si kubur na paman na ad na kedaan yan agiuti paman na balas agyang kutua agad na bagian na mapia padakiran natin mo nabitan wa Muhammad nagyang kutua makakukuda na padakiran panagyan kutua paman na pelalakaw na padakiran panatin nabitan wa Muhammad nagyang kutua ayami kakamangan yan nagyang kaya mutalian wala yan Digitan wa miya panutuntan wa gyang kutua mga tawa ayami kakamangan yan nagyang kutua mutalian naginan sa mga Muslim miya daray noon ginan sa mga Muslim apaman na matatamusi ko dunia na din ng galabag sa mga galabag ang mga pipiya kaayad na piyangunutan yan nagyang kutua baya ginawa niya. Tigo mga ulama asungon paman na paridi unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasa miyak kauladulag tanto din ako maulad nagyang kutua paman na paridi nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kutu mga tao sa giyang kutu paman nakapakaumairan sa giyang kutu masa kada balaga bihimul atas na tanto siran din nakupkawawat yung mga ulama ala atas sumabalaga paman na miniraut din na giyang kutu paman na kawawiran sa tanto din nakumitan taralo tigut nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam لتزدهمن هذه الأمة على الحوض وازدهام إبل وردت ل5 Tigo nabitan wa Muhammad paman na kertimu anta aka kepenuh agian kaya umat akan agian kutua paman na paridiakan
Saaya pamanna ka kepenuiran. Udina aya ka ketimwiraruna lagi dinagiang kutua pamanna unta. Apamanna aya kiawa wagiang kutua unta. Nada dina makainam sagiang kutua miakali magawi. Paman nagiang kutua unta sadunia nagiang kutua unta na ira ada makain mudin ada pakain magiang kutua paman na tumatagi kurun sali magawi na tantu din ku paman na kuwa wagiang kutua unta na lagi din na mapumbatan o mga tao sa giang kutua mas apaman na kapakaw mayroon sa giang kutu darpa palimudang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na tigiran na giyang kutua pa rin yung nabitan wa Muhammad na ada na ang mga gurdiyaw. Kauto. Paman na ada na kigugurdiya. Tigitan wa paman na kibabantay sa giyang kutua paman na pa rin yung nabitan wa Muhammad. Ayakon apda mga sifatiran musaddadatun na paman na mga istriktuatan to. Mga istriktuatan to at tigitan da pagbigyan. Pamanadiran din na pagbigyan na nagyang kutua mga tao. Pahurasuhu kiramun barara agyang kutua mga gurdiyar o sagyang kutua paridyung nabitan wa Muhammad na siran sa mga kiramun barara mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Asiran nadiran din na paman na supakan nagyang kutua kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala sa subuang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kutua mga malaikat yan nagyutod ni paman na panggalabakan. Yang kutua mga malaikat nasira ni paman na kiyas sarigan kadhukilu bikulli ma la yastahiku siyari ni paman na siyarigan si kulang ulangwan o mga tawa di kapapatutan sa giyang kutua parin yung nabitan wa Muhammad. Way din nakupunan na sa nabitan wa Muhammad at tigan ay mga ummatakan na napaman na pagpakarami kanusaya na ubay kanusaya na disirang bukman di pamimilian o mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala asulang ulangwan o paman na di kapapatutan kung mga umat o nabitan wa Muhammad makaumay sila sa giyang kutua parin sa giyang kutua kapakawawiran na giyang kutua mga malaikat na paman na pamugaw niyan at tigida na awak kanusaya paman na dapat na pamugaw sunabitan wa Muhammad kaamay na kaluitan wa sunabi pamugaw sa giyang kaya mga tao nasupasi su mga malaikat wallah nasirani pamugaw sa giyang kutua mga tao adi kapapatutan sa giyang kutua paman na parin yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kapani mga pagariya kilairan nila giyang kutua paman nakapkuwaw ang mga tao sabot sa giyang kutua paman na kawatan na giyang kutua paman na niyalakawiran sa giyang kutua kapakaumayran sa giyang kutua dala papalingudang kiran Allah subhanahu wa ta'ala makapupusiran sa giyang kutua mga kuburiran narik silang din na paman na ikalimu ang giyang kutua mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala wa yadfa'unahu anil hawdi bi'asin min nar nagyang kutua mga malaikat na pumugaw nila nagupagram nila nagyang kutua mga tao sa giyang kutua kapakaubayran sa giyang kutua paman na pariniw nabitan wa Muhammad ako makapatsiran kung sa bentol agyang kutua na paman nakakapitan nila na paman na bentol nagyang kutua bentol na siya penutu makapupun sa giyang kutua apoy kunara kajihan ng mga pagariya kung makadugaki mga pagariya giyang kutua paman na dinan di pamugaw sa giyang kutua paman na mga tao biya kay dekan sa emanan niyan na pagayam sa kambing apaman na igira apaman na giyang kutua kambingian na napaman na timu niya na pusaran niya sa emanan niya natakan uli na paman na antun asa na paman na kipugaw niya nun nalagid na nandun sa mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala ugaid na sa giyang kutua masa na yakakapitaniran adiran di pamugaw sa giyang kutua mga tao na giyang kutua paman na asin makapupun sa giyang kutua apoy kunara ka jahannam yuti keswa giyang kutua mga tao adi ka papatutan sa giyang kutua paman na parinyo nabitan wa Muhammad amay paman uli na antun apaman ima pembeta dagiyang kutua mga umat yan nakapapatutanon yahtafuna bihi nadi pananaluan ng mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala sikanu wa yukrimunahu na budir siran paman na
disiran di pamanna sila-sila nagyang kutuwa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala pamanna tantuiran na pagkabulusan nagupamanian na yang kutuwa pakaing nagyang kutuwa mga umat nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimbilang ataw sang kaya dunia. So kung sunabitan wa Muhammad na kilay niya nagukemasaan niya nagyang kutuwa paman na mga umat yan na pumugaw nagwa paman na iptulod ipendedeg sa giyang kutuwa paman na di na nakapakaubay sa giyang kutuwa paridiyan nakilay sila nabitan wa Muhammad apaman na ipagisiyan inwag yung kanan na mga umatakan na emanan yan na mugaw sila sa giyang kaya paridiyan at nabitan wa Muhammad ummati ay mga umatakan at nabitan wa Muhammad sabab sa giyang kutuwa paman na pangawatan sila sa giyang kutuwa paman na paridiyan nabitan wa Muhammad fayaqulun na terunun mga malaikat sumbang sa mga malaikat sumbang niran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atiran ko nabitan wa Muhammad innahum laysu min ummatik hay atiran Muhammad hay nabi wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaya pemugaw namin yang kaya yamanan yan na pengawatan namin sa yang kaya paridikan na kanabang kasiran umat kayo tuwati mga malaikat la tadri ma ahdathu ba'dak nading kaman nakatawan wan tunay paman na bimbebeguiran si iko agamang kasi iko oriyan hati mo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yesu mga ahlul bidah yesu mga tawa ay pamanuniran ng iyang kuntwa bid'ah apaman natin mga malaikat tading kakatawan hey Muhammad wa tunay bimbebeguiran si iko oriyan ka natin kuno nabitan wa Muhammad suhkan hey mga paman na mga tawa pimbubuguan niran suwaga mako suhkan na yamanan yan na awak kanu saya napakawatang kanu saya tibu nabitan wa Muhammad so kaya to kami nung nabitan wa Muhammad agiang kutuwa mga tao na ini panununiran si kuuri nung nabitan wa Muhammad na agiang kutuwa nila ni kang bubugui si kuwagamatan wa Islam dia kutuwa paman na kayang galabakiran sa mga galabaka makalino si kuwagamatan wa Islam ay pagumaniran na sunabitan wa Muhammad pumugaw kiran sa agiang kutuwa masayamanan niya na pagkarani sila sa agiang kutuwa parin yung nabitan wa Muhammad bilhin yung mga pagariya agian kaya paman nakapakapun betal kung mga ulama tanong sa agian kutuwa paman nakapilindingay na sa ikuagaman apaman nagyang kutuwa paman na diran nakabaya o bagyang kaya paman na mga tao maawid sa agian kaya paman na mga bid'a ipagbago sa ikuagaman na uba paman na pakomas yung mga darapatan o kagiya ayaman na niyan na siran nakakanal nila na bubaya si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugay na makaw masira ro na pubugaw sila nung nabitan wa Muhammad sabab sa biyang kutuwa bid'a yang kutuwa bid'a ay ipumbaguiran nagipagumaniran sa ikwang matan wa Islam lagi ayaman na niyan na balasan wa Allah sa mga ulamatan yang kaya mga tao na miya magkarataratay katero yang kaya mga tao na titun na ako ayaman na niyan na mga wawarawi gerak sagiang kaya masa na dina dipakai itu ng sumanga ulamatan apa man nagyang kutwa di patut abdusan si mga ulama na sila niru ni Musa sabab Musa gyang kutwa ayaman na niyan na aya pamikiran niran nagyang kutwa kapakadaya mga gyang kutwa riban aparate asiran na aya nila ni terun nama nagyang kutwa paman na ketukawi na buka kesawai sa gyang kutwa panununiran atiran alhamdulillah kapaman na supaman na kapito mga lukas na no na malupaman na pakarayang siya kung mga larapatan sama nuto na panunang mga luksiran uli na sumanga lukas na uway paman na agyang kutwa paman na kanababis panunang nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenapa bis ayat itu puguya geniran nasusunang nabitan wa Muhammad kaya puguya geniran lagi ko to ayamanan niya naganat kung mga lukastano apa man na sumanga lukastano narila sira naki wallahu subhanahu wa ta'ala kagisa giyang ko to masana ayamanan niya nakukurang kinang panagiyang ko to sabot ko agamatan wa Islam rila sira wallahu subhanahu mataw way na sagiyang kaya masatan wa kaya to kawan subnarari mga pagariya
Kaya tu kawan tanu suti tu apa man ada matanu na ipurunut tanu pensagian untuk apa man na miangaw na apa man na betal apa man na dikatawan lagi ang kutu kapakaun tuluwaga matanu Islam dia gi mga pagarian. Kaya tu kawan tanu bugusay no mga ulama lagi ang kutu amaraya ga paman na mga dalil. Why? Ugay na gyang kutu paman na ditanud na ya paman na kitegeles iko mga tao kasuturuan nas iko Allah subhanahu wa ta'ala na yung mga ganito kung mga ulama na gyang kutu nila nung di ka pamagusin. Kenapa ayat itu paman na kebuta na surmata egira ayam ya buta na supuso na diterima saya mana dia na turuan. Lagi paman na sudung supuso ya mana dia na kaya kelusan sagi ko to ayaman niya na unto la panarima why ino sumat mata ayaman niya na sumata na mata makaila wi dagiro sa puso na ayaman na ayamiya bibi din na paman na din niya din tarima gyud ko to na panangilan tanong mga pagariya diyan kaya mga ahlul bidah pira sila din mga pagariya pira sila din isa gyud kaya derpatan bila-bila man sila naging mga pagariya nayad na kadakalan si ko mga ulama tano sagiyan kaya derpatano na siran su mga ulama ayaw taniran na su ayamanan yan na mga salafus salih aging tuliyan po sikiran sa ayamanan yan na mga salafi kagi aya akideran aya panarimairan nagyang buto apaman na iniganat o di na paman na miyangaw na apaman na mga salafus salih apaman na oriyan ulagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu dia betul na sa mga salafus. Yan kaya paman na mga ahlul bidah na paman na ketukawan bu kay ayaman niyan na ayam mambu apaman na kiswas wakiran nagyang kutua mga tao apaman yan na diran terima nagyang kutua untun. Sabab sa gyang kutua paman na unutan nila nagyang kutua bayang ginawa. Tingon nabitan wa Muhammad udi namian sa gyang kutua hadith. At tingon nabitan wa Muhammad inni faratukum ala al-hawd man marra alayya sharib. Sa kanat tingon nabitan wa Muhammad ku maaniyo. Odi nakuna ku sagian ku tayaman anian na paridiakan. Na sadin sab segedera kana tingon nabitan wa Muhammad sagian kaya ummatakan napakai namungko. Wa man shariba lam yadmana sadin samakai nam sagian ku tu paridi nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dinian din magda magyang kutua kawaw sataman. Allahu Akbar. Gi paman na isa abu udi na paman na kim bibida agyang kaya parin yung nabitan wa Muhammad asadun sama kainun sagyang kaya ummatian. O di na sadun sama kainun kumangawri pun Allah subhanahu wa ta'ala naging kutua kapakay na miyanun na din na mawaw sataman. Tigo nabitan wa Muhammad apa kau marakan o di na pagkata na sa giyang kutua paridi akan natigyan na giyang kutua akwa mga pagtao di na mga tao aarifuhum paman na katawan na kansiran nagukatawan ako iran at tigo nabitan wa Muhammad aarifuhum wa ya'rifunani katawan na kansiran nagukatawan ako iran at tigo nabitan wa Muhammad thumma yuhalu bayni wa baynahum uriyan yan na kailangan na giyang kutua paglatan nami at tigo nabitan wa Muhammad Fa'aqul nagkaroon ako natin Muhammad innahum minni matalagyan ka na mga tao na paman na padanan sa ummatakan fayukal nagkaroon nagyang kutwa mga malaikat ko nabitan wa Muhammad innaka la tadri ma ahdath hoy Muhammad na mataan din ka katawan nagyang kutwa pimbabaguiran sa agamang ka oriya nakaati mo mga malaikat fa'aqul nagkaroon ako natin na Muhammad suhkan liman ghayyara ba'di hey pagawatan kanu sa hey awatan mo sa yagyang kutwa mga tao apaman yan na piyangaliniran sa agamakan si oriya natin nabitan wa Muhammad nagya sa mga ahlul bidah paman na pagiraw sila na daabidan. Naman daabidan, iki sunabitan wa Muhammad na penutulan yan na mga tawa paguman ang pagalini na lagi ang kaya agama Islam. Ori ani na mana niya na pagiraw sila paman na bida hasana ano ko na paman na pimbabagua mapia na paman na pimbabagua marata na sumapia na kuan tanong na suaya mana niya na marataw na luto ito na kantanong. Anto na ito ang panarima. Isudin sunabitan wa Muhammad imitirot. Kullu bid'atin dalala. Apaman na lang wano apaman na bid'a na kadudugan. Sudin sunabitan wa Muhammad. Oriyan niya na yaman na niya na puwanan na kasunabi. Na inuwak mga pagariya kumay rambu. Ayaman na niya na kumasambo yung kaya mga tawa paman na miya kwairan. Nagugyan kaya miya dulong nirasan yung kaya ribat apa narima. Amay kapamugong sila nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa giyang kutua bid'a. Ayaman na niya na ipagintawiran. Nagupaman na nila di panunong sa giyang kaya masaktan.
Lagi ya. Maka tuka wabu ke mga pangarin. Paka sasabarkan dun sa liyang kaya linang aparatya. Ayaman na na linang apaman na parat akido mga salafus salih. Ayaman na na paratya naging kutwala ulang wana matatamu si Quran musibu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apaman na dalil, apaman na mga bid'ah, apaman na mapanggalab sunod Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paman na sabihan mo ito, kami bigyan pa na paman na uman din na mga tabas sulamitan wa Muhammad. Na ipangusiyat yan nagiyang ko tayo manan yan na kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finna. Orayan yan na miyakaw bagyan kaya mga tao. Na paman nagiyang ko ito sabutiran na ipumpagiran siya kung mga ulamatan. Punalamatan si Allah subhanahu wa ta'ala tanto umadagala mga ulamatan. Apaman na malagi dagyan ko ito, apaman na sembekiran na manda kala penagyan ko ito, apaman na dikiran ng sembeg. Sabab sa diran din nakabayaw paman ko, apaman na diran din nakabayaw, bagian kaya mga tao na andap kisumpukiran. Kaya man na niyan na ribatid nagyan ko ito, apaman na limayra. Alhamdulillah. Kaya man na niyan na kadagala na kung mga ulama tanong. Majority ang mga ulama, sagiyan kaya dapat tanong na mga ulama, ang mga salafi, apaman na linangagyan ko ito, apaman na limayra. Tigo mga ulama, agyan ko ito aparin yung nabitan wa Muhammad na pananalu sa mawatan. Agyan ko ito ay manan yan na kawawatanan na pananaluan yan. Watatafawat suratul kalimin na di mambudi kuya-kuya agyan ko ito apaman na mga tawa suro di sinaning gagaan. Ilahi fa'adha alladhi kana yamshi mutabatian ila salat. Nasukunso mga tao, aigira adip pananawang susambo yung sangkaya dunia na di buka-buka na. Kau ito. So mga tawa gira di pananawag susambayang na din buka-bukal. Apaman na malumpot nagyang kutwa kapungaw man yan sa masakit. Saya kuno kadalika filusul ilay. Nagyutud naman po ikalumpot nagyang kutwa kapungaw man yan sa uparipon na bitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapasara yung mga pagariyan. Apaman na ipumusyan tanong na yan sa mga ginawatan. Ay ginamanot to apaman na inipananawag susambayang. Si uman na kapitan na makalimang pananawan sa sambayan na upama ulitan ng sari mga pagarian yung bukukul sa riyang kutu akapsultan sa masjid. Upama buspayaman na niyan na itano ni malumbot sa riyang kutu akapakaumatan sa masjid. Nagito din naman ikalumbot ang riyang kutu akulaw na tano sa riyang kutu masayaman na niyan na pumuyang suwartang subhanahu wa ta'ala. Yutod ni kalumbot ang riyang kutu akapakaumatan sa ikuparin yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang untuk pemana mga tawa din gagaan. Ayat na kabayaran na rautan iranag yang kutwa takbiratul ihram pagalaya takbir imam sa yang kutwa sambayang. Pamin syiddati harsi ala ta'ati rabi tajurakiban. Nagyang kutwa mampu apa nagunta maniran. Nagugubayaran sa yang kutwa diranikan galabakasi kuayamanan yan na mga sumang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Naya mampu abalasiran. Nagyang kutwa masana ayamanan yan na makapukudasiran. Allahu Akbar. Maka kukudasiran mga pagariya. Fil muqaddimat faminum ma yasilu syari'atan wa minhum ma yastagriqu aw yastagriqu al-waqt. Ayamanan yan na mga tawa miyakagang gaana kapagaw mayroon sa giyang kutwa paridin na bintan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyagitan wa giyang kutwa ayamanan yan na mga barasambayan. Apaman na sabi sa kapaman na pananguntaman o tao pamakudi apaman na maunas sa masjid na giyang kutwa masana makakukuda. Nagyang kutwa di malumbot, na malumbot naman po nagyang kutwa yamanan niya nakapakawaman niya si kumpare yung nabitan mo. Ay dapat yung si mga Muslim adad na sambay. Anton at ni paman nakakatunayran. Mga Muslim ada sambay. Mga Muslim mainindirin unso sambay. Mga Muslim paman na rami ka din na pakatuan na di din na mataos sambay. Anton at ni paman nakakatunan niya sa gyang kutwa pa rin yung nabitan mo. Antunan ni kakatunan, antunan ni paman nakakubay niya sabi ang uto pa rin ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mo mga ulama, aan na mga sagurumpong paman na sa salaan, waktu sabihin na silang sumanga mga tawa yamanan yan na mauna sabi ang uto pa rin ng Nabi Muhammad. Aya kada kalian natin mga ulama, wa hum 70,000 alladhina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Asiran sa mga tao, aya kada kaliran na 70,000. Asiran sa mga tao pagasunsi ko surga adan na yamanan yan nakapamagito. Allahu Akbar. Dan na pagitungan sa mga amalira.
Sabab sa giyang kutuwa kaya pimpiran na kiyang bilang atawiran sang kaya dunia na dayri ka din ng mga pagarya apakasunod sila sa ikusurga nagumaw na silang pansagiyang kutuwa yamanan niya na parinig na bitan ng Muhammad ay kada kalian ang mga tao na 70,000 yamanan niya na pakasunod ng ikusurga sa din nakapamagito ng mga pagarya paganintan mo si Allah mapagtanukiran wala ko si Allah mapagtanukiran mapasang aking mga pagarya sa giyang kaya masana ay peluban ng mga tao na antay makain na makiran sabab sa giyang kuntua kawaw mga gidamiran na amay kadika pa na makain ng pagarya sa giyang kuntua parinyo na bitan wa Muhammad na kupasangan ka na giyang kuntua tao at agiyang kuntua 70,000 ang mga tao pagkasunod ng surga dan nakapamagitong wa minhum fuqara al-muhajirin na panagiran natin mga ulama sa mga pumaris iku mga muhajirin yes sa mga tao ang mga tao sa Makkah apiaratiran sunabitan wa Muhammad kung paano niya ng mga tao sumya ng agama Islam nagiyanatan nila din nagyang kuto adara paira na Makkah na tumiugalin silang sa Madina aginan sa yamanan niyan napapaman na tiugalin na nunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gina sa mga fukara, mga pulis, o mga muhajirin. Naman mambuagya ko ito, kaya parateran sa agama Islam. Giyan na taniran saudara pera. May alam sila na ayaw buhay niya pa sila na giyan kaya mga ginawa. Inuntas Umar ibn al-Khattab. Kaya ko ito, kapaliw niya na may kararapan. At yan antay itaw, kabaya yan, ayaman na niyan, nakaganatan niyan sa pamilya niya. Ayaman na niyan na mayroon sa mga watayan. Na mabaluso karuman niya na ayaman ay alaw ako niya natin mo Umar ibn al-Khattab kaya man na niya natuli na usik ko na bitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kada kalano na ayaman na niya na kaya padaguyan niya sa tamukian. Kiawan niya sa walay niya. Dia po to apkubuhay niya darpa na inisumpi yan sa ayaman na niya na agamatan mo Islam. Siya ba riya binoto na iman to mamuna kukuha niya na giyan po to abala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maapun siya giyang kunto. 70,000 ang mga tao at pagkasunod ko surga sa dan nakapamagito. La yanziluna an rawahilihim nagyang kunto ang mga fukara at muhajirin. Na disirang kundi na pagkatapan sa giyang kunto paman na kukuda adiran. Mundu karaju min kuburihim. Punan sa giyang ipun sa giyang kunto kaya pagaliran sa giyang kunto mga kuburiran. Apakah dan silang sagian kutayaman niyan na mga kudairan fayakunu awwalas syaribin na sila ni paganay apun makainam sagian kutua pariding nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kalbihan ng kutua mga tawa paganay pera tiran suaga matan wa Islam yun ini dulu kira ng nabitan wa Muhammad suagama na pera tiran ng kutua agamatan wa Islam anta apa ni mga pediran Pediran lagi yang kutua sahabatul rasuli wa zawjatuhul karimat. Pediran lagi yang kutua yamananian na mga sahabaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gusto mga darudo pa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May alin sa yang kutua hadithu nabitan wa Muhammad na pitero yan siku Abi Bakar. Atigan anta sahibi ala al-hawdi wa sahibi fil gar. Hayatigan Abu Bakar As-Siddiq. Sakatigan ini pedagang sagian kutu ayamanan yan na pariniakan naguskap ni paman na inapadagang sagian kutu akyat keputa sagian kutu akar. Gina ni paman na pebyuk anak antaro nabitan wa Muhammad si Abu Bakar As-Siddiq. Si paman si ko pada mga karumanian. Lagi do Khadijah radhiyallahu anha kaniya ni pagampanganay among maapon sa kaniya sa diyang kunto paman na paganay pagay na si ko pa rin nabitan wa Muhammad daya ko napitro nabitan wa Muhammad sa diyang kunto pakatatayan niya na kadarudo pa yan na karumanian at yan na awwalukum waridan ala al-hawdi awwalukum li islaman ayat tigo nabitan wa Muhammad paganay apakah tali umarakan nagu pekatan narakan nagu paman na pekaumarakan sariyang kutua paridiakan nagyang kutua paganay siarkan wa makasunod sa Islam na ayang paganay amyarati ako mga baisi ko nabitan wa Muhammad na su'ais na su Khadijah radhiyallahu anha sudah lupa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi dan mga paganay so mga tao apaman na paganay amyarati na sila ni paganay apaman na pagkauman na upakay na manunamitan wa Muhammad sagiang kutua paridiya. Wahahum li'amu yudaduna ala al-hawda wa yadramuna misyad. Ia kutuk mana mga tawa mga darwaka ayaman na niyan na tigtan wa paman na din na mga ukurian
apaman na miyalugi utama na kalugi yuzaduna ala al-hawd di sina di pamugong sa giyang kuto apalin yung nabitan wa Muhammad na di sinang pamantulan ng mga malaikat giyang kuto ipambetul kina ng mga malaikat giyang kuto bisiyat giyang kuto ay manan yan alat tigwiran giyang kuto alat tigunasyo to makapupuan sa iku apoy ko naratabihan. Miapa ko sa itan wag yang kaya parinidaan to na bisisifa ko din na bunta lagi ang kaya parinidaan nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigun nabitan wa Muhammad inni faratun lakum wa ana shahidun alaikum wa inni wallahi la'antum ila hawdillah. Biyan nabitan wa Muhammad. At tigyan na sakana tigyan ikuna kan usagiyan mo to parinidaan. So kung sunabitan wa Muhammadi paman na kuna ro. Wa ana shahidun alaikum nagpaman na sakan ibsir kanu sakan tingin ibsir kanu yan tanong ko to ay manan yan nakakuto kawin yan sagiyan ko to di pamugong sagiyan ko to paredian na mga tao to paman na pimbeberbuan yan suagama natigo na bitan wa Muhammad sukan ay manan yan na awatan niyo siya mga tao bugawan niyo siya mga tao awa paman na pakawatan niyo siya yung kaya mga tao wa inni wallah tigun nabitan wa Muhammad mata'ana ibatuwal at tigiyan kagiyang kuto paman na paridiakan na pagilay na kan sagiyan kaya masa tigun nabitan wa Muhammad gina sunabitan wa Muhammad ang mga mu'jiza ay babuwero mo Allah subhanahu wa ta'ala yang kuto paridi haud na paman na inaluy kuno nabitan wa Muhammad giyang kuto sifat yan ayamian sa hadith na tigiyan na haudi masirata syahr suatu nabitan wa Muhammad supari dia akan na aya iplalagun na saulan kau tu ay mananya na 30 gawi yang tu apaman na kana o paman na pari nabitan wa Muhammad masiratu syahr saulan ay mananya na iplalakaw ayat nabitan wa Muhammad igun yang tu apari ni yang tu aya igun abiyadu minal laban na maputi adigiyang kuto ay manan yan agatas Allahu Akbar dikirupa mga pagani apaman na aya kaputi yan na maputi adigiyang kuto agatas na aya bong niya natin nabitan wa Muhammad na mamut adigiyang kuto akasturi sa susunay ay mga pagani kapaman na giyang kaya sisa dunia na ada abaw giyang kuto ay gitan naguan na may maan na ig aw mabunga naman agya ko to paman na ig sabasa ka paman na madwa ya kaya paman na ig sagya ko to paman yung nabitan wa Muhammad na atyab min al misk ayam ana na paman na miyaka mo tumu tadigya ko to kasturi wa kizanuhu kanjumis sama aya kada kalagyan ko to paman na mga taguay ro apaman nagyuti paman na tingtan wa baso uni nagyan ko to taguay apaman na paginuman nagyang kutuwa mga tao na aya kada kalagyan kutuwa kizan apaman na tagu ay roon na langit nagyang kaya paman na kada kala o mga bituon sa gyang kaya langit igira man ito apaman na biya kaya bituon na igira apaman na pipi dunia ayamanan yan na adnaulan na miya kapiya-piya kineta sa giyang kutuwa mga bito. Nagyang ka na bitoon na isa akiad noon wallah nagyang kutuwa paman na lizinatis samawat paman na paman na tunay ni bunta sa giyang kaya langit. Nagyang ka na kada ka Allahu alam ba na miya kayo sa giyang mga Allah walang nada di kayo nagyang ka na kada kalabito sa giyang ka na langit naginan din naman buhay kada kalagyan kutuwa paman na taguay sa giyang kutuwa parin yung nabitan wa Muhammad at iya naman shariba minha fala yathma'u abada asan sa tao ang makainom sa giyang kutuwa parin yung nabitan wa Muhammad na linyan din magda magyang kutuwa kawaw sa dayong tigiyan pa sa giyang kutuwa isa hadith at tigiyan na hawdi masiratu syahr suat tigiyan supari dia kan na aya iplalakawron na saulan wa zawaya musawa nagyang kutuwa mga pula usian na lagi diyang panatigo nabitan wa Muhammad aya iplalakawron nagyang kutuwa yamanan yan na saulan wa ma'uhu abiyadu minal warik
na aya giyang kutua igian na maputi adi giyang kutua alwarik. So mga ulama na tingin na aya betuan sa warik na giyang kutua fidda na aya fidda si kubasa tanong na giyang kutua silbir. Giyang kana na silbir miya kaputi. Na mga si silbir na katero. Ako tagi mo daw pagaritan. Na miya kaputi-puti agiyang kana na silbir. Uway. Agiyang kana na silbir na miya pakay si mga dito akapusa tanong. Kung pakay di tanong sisin sa agiyang kana silbir. Ayah pihak haram seratan wa mga datu ubatan urun pengusar nagyang kutua bulawan malagi sumbulawan na paman na gold ang anta nagyang kutua white gold na bus agul ng mga pagarian na dito pa kayo ubatan mayamanan niya na pengusar mga datu way na sigo mga bay na pagkapakay kinanoto nagyang kana na silbir na kapakaya pengusar tanong biya ka puti-puti nagyang kana na silbir nagyang kutua paman na ibsa nagyang kutua pa rin na bitan wa Muhammad na maputi adigyan kutua silbir. Isa pa namin alin sa hadith natin ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam arduhu mithlu tulihi giyang kutwa kablang yan nalagid na giyang kutwa paman na kada namiyan natin ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam madagalatan to hadith namin alin sa giyang kaya paman na kala giyang kaya paman na paridi unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mo to ay dati kong mga ulama na malungkaman ang pamimikiran na agyang ko to ay gagyang ko to parin yung nabitan wa Muhammad la yajri ala tin na kanabuto miya kapus agyang ko to mga lupa agyang kaya parin lagi dab sa agyang ko to adar pa miya anak betul na miro sa bulan apkano to ka sa bulan agyang ko to akyano to ka bulan na paman agyang ko to ay ginasi miya kapus agyang ko to lupa yang kaya parin yung nabitan wa Muhammad na kanabang miya kapus sa lupa wala ala turab na kinamamiyaka po sa ipamatid bal yajri ala al-miskil khalis na si ikunuto miyaka po o di na ay putugayan na giyang kuto ay manan niya na perfume mapaman na dan na paman na salin-saling yan na perfume miskul jannati wa turbati asiyutum makapukun sa giyang kuto paman na surga wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama natinginan na anto na yung kita kapakay ng tanong anto na imunta nakapakay ng tanong si ikwayamanan yan na parini unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enwatigi na balagi dagyan ko tuwa paman na bagyan ko tuwa paman na lagi da kapagi na magyan ko tuwa paman na mga farmer sagyan ko tuwa paman na dirang di farmeran paman na kitulungiran nagyan ko tuwa paman na mga uluiran anta kaan na mga treatment o ayamanan yan na khas special atibdad ayamanan yan na parang sagyang kutwa paman na mga tawa mga mumin tigo mga ulama naamat tigiran wa paman na paman na special treatment o agyang kutwa mga tawa kagi ayamanan yan na ayad na paman na pumagana nagyang kutwa ayamanan yan na ayap pagana sagyang kaya umatu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adun rawatiga nagyang kutwa mga kuus, mga pimberang mga baso. Wa aqwab udi nagyang kutwa paman na Anthony betul sagyang kutwa baso adna kumanya adna kaputayan tangaya yan natin. So di kepiana pagi na masasayang yung kutwa may tuwa baso adna kumanya na. Amida to. Wa abari kagum mga kendi wayad na mga kandi sa giyang koto ayamanan yan na masa. Wakda, o di nagyang koto apaman na taguay sa ayamanan yan na pangingin naman. Wakinsan. So mga ulama na tira nagyang koto at taadud na riwayat. Giyang koto kaya pakada ka nagyang koto at tutulan sa giyang kanan na paman na taguay sa giyang kanan na parili unabitan wa Muhammad na aya paman na kekuwaw na sabut na adna paman na dipindi sa giyang koto paman na amalagiyang koto ataw. Bihasabi salahil abdil mu'min dipindi sa giyang kutwa kiyang bilang ataw-taw sang kaya dunia ayamanan na dipindi sa giyang kutwa parati sa ikwallah wayamanan niya na barasambuyan ka na mapiyag giyang kutwa ayamanan niya nakapukur matayrar karu o di na ayamanan niya nakapsudas ayrar karu o di na paman na pinggil pagkagiyang kutwa mga subuan wallahu subhanahu wa ta'ala amay paman nakasaka na madaray nung ka nasudu wallahu subhanahu wa ta'ala matawak Bi'ali bisagyan ko to hadith Muslim tura fihi abarikul zahabi wal fidda kailay ro abu kumasaan sagyan ko to paman na masa
agyang kutua mga kandi makapupun sa agyang kutua mga bulawan anta agyang kutua mga kandi makapupun sa agyang kutua tigtan wa mga silbi miyam makapia-pia mga pagadi huwag ini 10 mga ulama at tignan agyang kaya mga datu sa dunia si sa dunia agyang kaya tigtan wa mga presidente yang kaya tigtan wa yamananian na berang-berang kada tu posisi sa dunia ayaman na niya nagyang kaya mga gobernador, mga paman na miyamakalan na itamok, natin na yasrabu na fi kuusin dahabi wal fidda, na upama kusiran na magugiran sa dunia, pagi na masiran, aya usap nila na baso, nagyang kuto ayaman na niya na mga bulawan, anta akagyang kuto mga fidda, mga silver, wazujad al muasyak, o di nagyang kuto paman na mga glass, ang mga baso ayaman na niya na mumawa bima'in dahab, apaman na didirik, apaman na bubuntalan sa ayamanan yan na mga bulawan, fahaula mulukul akhirah, nagyang kuto mambu apaman na sila ang mga mu'min, sa nagyang kuto masa nasira naman po ayamanan yan na mga dato sa alungan na mo. Afala yaliku biman yasrabu fi mithli hadal kusuman na'ima, nabakira natin yung mga ulama, di patot, asira na ayamanan yan na miruwa sa isang kaya dunia, asirani miyabali ayaman niya na mga abdato sa alungan na mawrid na di sila naman sila sa lagi na niya mo ito paman na likas sila o mga dato sa kaya dunya bal innahu yawmuhum tigong mga ulama agyang kuto masa na gawi o di na masa agyang kuto mga tao ang mga mu'min miyawarati asiku Allah subhanahu wa ta'ala gawi yung tayaman na niyan na nagyang kuto paman na pikilera nagyang kuto paman na kaya sila akiran wa Allah subhanahu wa ta'ala nagpakilera nagyang kuto kapimpiya ginawairan at yung mga ulama. Isa pa na klase agyang kuto paman na mi'ami sa agyang kuto hadith paman agyang kuto dikas-las-las mu'min paman na kapakain ng masagyan ko ito para hindi unamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigyan na mi'alin sa hadith natigyan na inna rajula min ahli al-jannah apaman nagyang ko ito sakata wa mama apadisi ko mga tao ko surga liyasahi sarabi min sarabil jannah na gyang ko ito kapakauman yang ko surga kapakasul yang ko surga na upama ko ad na mapikirian akubayan yan kuman anta aka kubayan yan minum fayaji'ul ibriku fayaka'u fi yadayhi nagyang kutu akia pikiran yan napakaw mo nagyang kutu akandi na fayaka'u fi yadayhi na napaman na pag-kubay sa giyang kaiya paman na lima agyang kutu atawa may kasul ko surga fayasrabu thumma ya'udu ila makani na andin ni kapakain miyanon na kumasuy man nagyang kutu akandi sa giyang kutu paman nakabubutadan na napakasa nah, lagi din na natin yung mga ulama. Yang kana naman po ayamanan yan na kapakaw mga tao sa giyang kuto apare ni unamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tigiran na ayakon kumaan tanoroon na giyang kuto asraful khalq. Piyakat apaman na piyakat akad na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as kanyan ipaman na tumitindagro alqaimu alaiha anana yawn yan sumanga ummat yan. Fakizanul hawdi wa kuwamu bi'adadi nujumi sama yang kutuwa mga tanglar uway ginaayad na kada kalian nagyang kaya mga bituon sa langit wa kullu abadin kawmuhu muqaddarun lahu na umani ori panama kawmarun adna paman na mititiyagara paman narkianon fahuwa fi intidarihi paman nagyang kutuwa paman narkian una numanayaw adad na yamanan yan na pagkakwaw na salakaw sa kanyan kanaba sang kaya dunia adna ka pa magagaw apiarkan mo ito mismo. Ayaman niya na basukan mo ito mismo na uwan na maka-ispatra ka. Apaman na ad na ad na mabubaya sa giyang kuto basukan ako pa kaya ko anyar ka agaw niya ka lalim niya siya ka. Uwi na giyang kuto basukan na siya sa kabui paman na makapto pa ang paaro. Laya kudu ahadun siwa. Dan natin mga ulama pagkakuha sa giyang kuto basukan inunta siya sa kabu. Ayaman niya na numanayaw ka. ويحتمل أنهم إذا اقتربوا من الحوض وقعت الأكواب في أيديهم كما هو الحال في الجنة. Tigo mga ulama, ayama pembetadar mga tao na igira manutua pagpakarani sila sa giyang kutua paridiyo na bitan wa Muhammad.
na ayan na pagubaikiran nagyang koto paman na paman nagyang koto baswiran udi nagyang koto paman na kub paman na matitigar parakiran lagi nagyang koto aki alu tanurun sa gyang koto aki panutulat rakatano agyang koto ayamanan niya na sa katawa mama asa dun sa kabayan si iko surga na ayan na ayamanan niya na pagubay nagyang koto paman na kabayan si iko surga. Inan yung mga ulama, mata sa tanpo at tutulan saya, nabatan na yung paman na 5 kapamimili. Why? Ati kong mga ulama, agyang ko to kakalububis ikong mga tao sa agyang ko to masa, na depindi sa agyang ko to akyang bilang ataw niya sang kaya surat dunia. Depindi sa agyang ko to akyang bilang ataw ka, o di na kaya turdung ka magamal, kaya pamakunta ka magamal sang kaya dunia. Why? Alladhina balagat mahabbatuhum linnabi an yutabi'uh. Sirang mga tao apaman na minirao tagiang kutu apaman na bubayiran si ko nabitan wa Muhammad giang kutu kiya pananayaniran o di na paman na kiya kadagairan si ko paman na tamana o di na kiniguris na wagamatan wa Islam sa giyang kaya agama sa giratin wa kabira malagi malamay to asuban nabitan wa Muhammad na pinggalabagiran. Nati ko mga ulama ato kaun tanukon malutan mo dyan ang mga ginawa tanong. Ino, batano mapot sa giyang kultua paman na mga tao, amuunod si iko sunnaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inalo yung mga ulama, natigiran na sukun sunabitan wa Muhammad, malutan ko na ibtag sa mga ginawa tanong. Sukun sunabitan wa Muhammad na igira adna miyawlum si iko panganang kaniya. Asunay ni nabitan wa Muhammad. Sunabi na ihirapkan, naira ay adnam yawlum sagyang koto ay mananian na kanian yang koduhan na purutun nabitan wa Muhammad wa yaquluhan na kanian buperuman wala yad'aha li syaitan na dinya lutumbukaan apaman na uboto makwa syaitan madamat nadifa amay mambuka malinis panlompyo nagyang koto apangankan na paman na purutun nabitan wa Muhammad ay dapat iwatingin sagyang kaya masatan amia kalala apakisrab na bubukudod sa giyang kuto apaman na mga pamanangkan o mga Muslim. Naging nanikarata giyang kuto ang kapag-israb. Padalo pa na paman na sunabitan wa Muhammad na ayakap kaniyan na giyang kuto akawanan. Nagupaman na kabubasun natin na giyang kuto akakan sa kawanan. Naad na kituon taniman to sa giyang kaya masatan wa paman na mga tao ayayip kaniran na giyang kaya paman na diwa manimayran. Pada penasunaw na bitan wa Muhammad nagyang kutu apaman na kay panguraw no salam apaman na melagi du katawan niya sa dinya nakatawan apaman na ayasuban nakatawan nakasadin nakatawan na ipunguraw tanurun su salam wa inna minna al-yawma mimman yastabdiluha biduni fayaqul daan na mga tawa apiasu salam na siyang aniramban ini surat sa mga ulama gyang kutu apaman na kapsembiran sa mga hay udi nagyang kutu paman na bay udi na marhaban paman na sialinan agyang kutu sunaw na bitan wa Muhammad na mayada kada niya ilo paman na siyang bian tanong so ay matan niya ng mga sunaw na bitan wa Muhammad padarwati ng mga ulama nagyang kutu sa sunan niya nagyang kutu haya nagyang kutu kaya apaman na mamalakon na bitan wa Muhammad wa satrul aura sagyang kuto ayaman yan nakapsepengin yan sagyang kuto mga aurat yan apaman na kailangan apaman na sapengan wa ma aktarul mud'in wal mud'iyat hubba rasulullah yak kadagdag kalimat wa tid mga ulama akakalimniran at kebubayiran sunabitan wa Muhammad o gain na paman na may laing kasiram na ayaman yan na mga tao diran pama diran upama sasapungan na giyang kuto ang mga auratiran. Malagi dati kong mga ulama o aya paman nanditan nila na giyang kuto paman na miyaka simpi-simpit atigitan wa badi pitatan to paman na pagalong na giyang kuto paman na mga auratiran giyang kanana lagi na natin kong mga ulama na sidna na namiyak pananayan si kong mga fasaka wa dalal mga tao ayaman na niyan na mga sungkli ng mga tao apaman na mga dalala, mga tao miyadudug siran udina paman na miyawasiran si kuagamatan ng Islam. Nagina ng mga pagkalit. Gaya kaya paman na wasiat. Naukabayatan wa paman na mapaganatan na gumakainom tanong si ko paman na paridi unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na napaman na ayang galabagan tanong nagu ay ipagintaw tanong na ratwaga ba tanong Islam namoron sa mga bay skano mga bay mga bubayan ni sikwaga may Islam na siapa niyo agi ang kuto ang mga aurat niyo siapa niyo usapang kanu sa aurat way nagupaman na ayang pinakamala na paman na sunditar niyo bigang kanu agama tanong Islam sanitar na mapia apaman na masyap kanu nagyang kuto ay manan yan ng mga lulu agama mga nitaran apaman na diyo napagan nagyang kuto apaman na mga budaning sa gina ni yang wala kanu agama tanong Islam. So Nabi tanwa Muhammad na tiga naman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum sa tawa pananayanan yan nagyang kuto pagkataon na YouTube ni paman na ketapi anu natibo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayan na pinakamapia nagyang kuto paman na gyang kuto ay ipagintaw tanong na suwaga matan wa Islam. Api gyang kuto ka pangano. Kata miyalo iba ng mga ulama. Gyang kuto takmil al-adhafir gyang kuto ka putulis iko mga kanuko. Nasuon sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nandi ni kapakata sa gyang kuto kanuko niya nakiya putulan niya. Na iman to na kuto na katanu apaman na pagkatantas niya nagyang kuto kanuko niya. Apaman nagira kuan aya plam niya no nagyang kaya amali mo nagyang kaya tinting amya tantas. Na aya ko narkero na bunyi ni paluli-tuli. Uli na anto na ipaman na anay no di ka ni matiro sa gyang kaya. Pagariyan na so mga pasisil po na. Nagira ko na. Ugusan nila sa gyang kuto kasil po no. Nana alhamdulillah kapaman adno man po masay plekaton. Way kana ba bubiyang kaya kana po. Kana ba bubiyang kaya kana po. Manan yan na kusar tanong sa gaya mo ito kusar gaya mo ito asil po. Na, nabatanwanan na paman na di pa maawi. Paman lagi sudit ano bikaterwasi ko mapia. Lagi dia. Ya panutulo Su'ad bin Hatim radhiyallahu anhu. Nasumyo muskaniyan si ko nabitan wa Muhammad. Namili niya natigyan na si salay na kanagyan ko tuwa salib. Agyan ko tuwa sa apaman na. Agyan ko tuwa, ito na ini. Ito yung betul si salay. Agyan ko tuwa salay na min dahab. Apaman na pun sagyan ko tuwa yung bulawan. Amya kada-kada lang kami matusi kung mga uda na katano. Apaman na di mananayan si kung mga sarwang. Apaman na si salay kuway. Natingo nabitan wa Muhammad ya adi. Hayat tigyan na adi. Itra hadal wathana min uluk. Nabudunakan na tingin nagyang kanan na paman na susalay na ka. Kagigyan ko ito susalay niyan na pansagyan ko ito paman na barahula. Paman na susuratan sa Kristo. Miya na kadagaliman to. Auli uluwa bungo. Agyan ko ito anagal sa ulong. Burang-burang na mga di nabutan. Paman na susalay. Miya kadagaliman to. Di yun mapamasa. Why? Auli nagyan ko ito ang mga sikat ang mga artista. Miya papuga ng mga tao na paman na edidegat sa agyan ko ito paman na salay. Naging tumapili sila ng mga tao. Nalagi-lagi ang kayam yaw na si Adi. At tigyan na Adi, utro hadal watana min ulok. Kaya tigyan na Adi na paman na alabod na kadnagyan ka na nasusalay na kasagyan ka na paman na gyan ka na natanguka. O di nagyan ka iyanig ka. Piarat yas kanya no Adi, at tigyan na fatarahtuhu na inilabodagan. Yung kasakan na tigyan sa gyan ka iyanig ka na inilabod. وانتهيت إليه وهو يقرأ في سورة براءة فقرأ هذه الآية ناسقون سنبتا ومحمد نم يقيس نبيتي نجين كنت واتقيا فمن سورة براءة اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله تقول نبيتا أيما نجين كايا آية والله نتيجة نكين ويرا نجين كنت ومغا أولوانيران ودي نجين كنت ومغا باري ورهبانهم أربابا من دون الله كتهنا نسلخوا سيك والله سبحانه وتعالى. Ini explain paliwanag o adi sigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rasulullah pitro kana tiyan sigo Rasulullah inna lasna na'buduhum. Hey Rasulullah nakna mamisiram manatigen na di pangintuhanan. So mga uluan namin nakna mamisiran paman na simba. Apaman na mamisiran paman na perukui o na babab sujudi. Tigo Nabi tanwa Muhammad alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimunahu. Siran man natigin na benar kung naban siran na pamapsimba. O gaid na siran na paman na pagkaharam nila nagyan ko to apya kayo wallah nagito mam ipaman nakapagkaharaman niron. Apaman na pugunutan yung sinan sa giyan ko to apaman na mga kukuman. Wa yuhillu Allah fa yuhillunahu. Nagu ayaman na niyan
na napakahalal nira nagyang kuto apya makaharam wa Allah subhanahu wa ta'ala na perhatian siran mampu apakahalal ni lagi nagyang kaya paman na mga tao iman to paman na pagaling nira nagyang kuto mga kukuman wa Allah subhanahu wa ta'ala na apya tanu siran ipsimba tao to pakap pagagama na misabog sa gyang kuto ay mananiya na iniidulu niya na paman na alim dinya kakupuka sa gyang kuto paman na tindegian sabog sa tiga na sipulan na ayang mapasang sipulan na giyay paman na ayang buadin yan kang genati sa giyang kuto at tindigian na kagiyang sipulan na ayang manan yan na ayat titindig sa giyang kuto at tindig kenapa paman na titu-titu akap pagagama giyang kuto paman na kawinin na siku agamatan nauditan ng mga pagariya paginaka mamimikiran na paman na miyab binas agiyang kuto abadatan at manan ayaw mo din kakaterima si benar na punan kifulan nagi paman na miyakadad dagaliman to mga tao magingaran sa muslim ayaw mo paman na din yan kisulin din sa giyang kutua dinag o di nabibigya panarimayan na papaman na misabog po sa giyang kutua ay manan yan na alim o di na paman na da'i paman na aidulian o di na kabubayan yan na ayaw titindag na gito paman na din yan naman mo karawan kumanatag yung kutua tindag yan na lagi nagyang kaya Peter o nabitan wa Muhammad. Kenapa ni sira nabsimbo? O gain nagyang kuto paman na po makaharam nila nagyang kuto halal na pagkaharam ni umam. Piarat iyo sira. Nagwayaman na niyan na pagkahalal nila nagyang kuto mga saya pagkaharam ni Allah subhanahu wa ta'ala nagito mambuyaman na niyan na napaman na pumakay ni nagyang kuto mga haram ako kuman yan si agamatan. Tigu adi qultu bala ya Rasulullah naway na tigu adi ginan din ay paman na masusu amin patilka ibadatuhum naginan din na tigu na bitan wa Muhammad okay ta paman nakabsimbo ni okera ginan ni okay tayo manan niya nakabsimbo ni okera madakan na paman na dito mo sa isagyan kaya po sa intano at ay niya umagyan kayo rasa kapag bangiron na pagambangan tanudaan na amay kakapagbangan na itaros tano kagi adong panalabo ada tanuron mo sa yagyang kutuan to na ay mga galbak pagkaarm sa yagyang kutuan di tano kapakay na sa yagyang kutuan pa rin yung nabitan wa Muhammad na apya may 2 oras na pamagusay tano ka inshallah na sigong mga padauras na napagusay tano man wanto na ukit man kakatanuaw na nabitan wa Muhammad sigong matihan antay pagbangarkan o kataya sumay na pagbangiyudan ka mapasad na magbang na pagusintan wag yung kaya mawani usur pumakaalang sa gyud to kapakay ng si ko pare yung nabitan ng Muhammad Allahu akbar Allahu akbar ay mga aplikado niya Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الله أكبر
So mga ulama tanu rahimahumullah na mi'alira na adin na mga tao sa giyang kaya umat Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaalangan adi sila nagpakain sa giyang kutu apari Nabi Tanwa Muhammad. Dahil na giyang kutu muna apaman na kaya saya tanong na mga malaikat wallah apaman na pumuguniran anta kapagurniran na giyang kutu mga tao di kapapatutan sa giyang kutu apari Nabi Tanwa Muhammad. Tigong mga ulama amma zalimu li nafsihi al-muwahhid. So tawat tigiyan paparatian yan suwata ugaid na malalalim yan na ginawa niya. Namadagala. Paparatian na ka din suwata. Paparatian na ka suwaga ma Islam. Katawan na ka susamba yang napaliugan. Suramadan napaliugan. Napaman na inindiray no ka. Nagyuti paman na kaya lalimang ka sa ginawa ka. Inong ka kilalimang ginawa ka gipaman na dan kau nabaga naging kutua mapia sa giyang kutua masayamanan yan na pegadatan antara sila-sila naging kutua mga mukmin sa lungan na mo. Pamanam yan lali makatan tuwa ginawang ka. Asiran sa mga tao ashabul kabair. Padikinan naging kutua mga tao adi makang galabag sa malakadustaan. Agiyang kutua katatawiran sa dunia. Adiran limang galabag sa mga kalakadustaan. Na dairan ito pamangan niya arila, mudairan na pamang niya tawad siku Allah subhanahu wa ta'ala. Dosiran yung kiyapan tagiya kapatay. Ay lagi dati ng mga ulama, nagyang kutu akal murabi, so mga tawa mga paririba. Di paganayron, paririba. Ikadua na wazani, ikadua so mga tawa paman na di makasina. Ay amana na paman na, ganyan masya pagi ang kutu paman na piyamalungan yan. Wasaribul khamar. Dia kutu paman na mapasari kay nam sa pakabrag atingitan wa palawbug uway wala ibul maisir dia kutu sa mga tao mga padarmatan ya kadagdagan siya ng kandarmat kasugan kasukub kapagaguna mapadundar yung tangan bilyar yung mapagariyaw pamana la muna kandarmat ano pa ni matwa kandarmat ako anak online sabu uway napaman nagyang kaya lagi din na igin nakatano na taubat ang tanong ng mga pagari. Kaya punuloy ng mga ulama. Agyang kaya wala ibul maisir. Minal musirin ala dhunubihim mga tawa paman na itataro sila doon nagyang kutwa paman na galabukira na marata ang mga ladusa. Agyang kana na paman na agyang kutwa mialun sa hadith na karin natin ng mga ulama yuhramuna minasurbil batta na paman na keharamkiran. Nagupaman na kesaparan sirang sagiang kutua kapakain mirang sagiang kutua paman na pare di unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu mga ulama na i'anatu zalimi ala zulmi. Ya kutua paman na kapugupi ka sagiang kutua palalim sagiang kutua ninya di kaplalalim. Paman na sadun sa tawa palalalim marata ikapagintaw. Nauugupin ka sagiang kutua paman nakakelaliman yan kakekuan yan sagiang kutua ka benar mga tao na isa ka na tao di pa kayo sagiang kutua pa rin yung Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lang niya tino mga ulama na uwad na tao ako sa kadato uwad na tao ako sa kadato nagiang kutua paman na tao ako sa kadato nakatawa na apalalalim maratay ka dito huwag niya subin niya na upama ko umupa ka na paman na miya pagkasabihan kaya i'anatu zalimi ala dhulm kaya miya ka pagkasabihan ito paman na ngalabag kaya nakaplalalim tingun Nabi Tanwa Muhammad innahum sayakunu umara min ba'di matana tingun Nabi Tanwa Muhammad pagkaumagi ang kutu mga datu sigurianakan fala tusaddiquhum bikadhihim na uban sila na pangim benar sagiang kutu mga kabukeganiran mga datu ayamanan niya na mga bukag na uban yung sila na tingun Nabi Tanwa Muhammad na pangim benar na uban yung sila na umupi sa giyang kutuwa kaplalimiran fa innahu man saddaqahum bikadhihim kagisa din sa tawa tingun Nabi Tanwa Muhammad na pangim benar niya na giyang kutuwa kabukagan na giyang kutuwa mga datu nagupaman na mugub sila sa giyang kutuwa dinan ni kaplalalim kapanguwa-kuwa falam yarid alayya al-hawd na dinna tingun Nabi Tanwa Muhammad makasong uli na makaubay uli na makadarapa sa giyang kutuwa para di na tingun Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagina ni karata api antu nagalabag
Nabas apaman nakapelalalim. Api adi makada tu ni nagi kaya paman nagalembok sa kaya pimberang sang kaya dunia. Namay kakapang uraku temang pagaria kaplalalim kapang wakwasa ning karak napaman na peludun sa iya kaya hadis Nabi Tanwa Muhammad. Kabairul dhulum ikadua nagi ang utu ay nalitan wa mga lanusa. Kasina nagi ang utu kasina wa uquqal walidain. Dia utu paman nakapratarata isikum balaloks. Waqatil arham dia kutu paman kapratara isi ku mga tunganay wa awasil al ukhuwati wa adami qabul al a'dar dia kutu penadin ka katrima sa dia kutu pasisi o penega paman na biya mga nira kasarila na din ka posisian na miya kada lagi dia mga to atige na mata anak api dia ud makasunod ku surga uba kanaya mananya na prela isi pula naman uto kibra mga pagariya na isay niya paman na di pa kayo sa giyang kutwa parin mo Nabi Tanwa Muhammad. Miyak kada-kada yung mga tao. Naugiyang kuti, mambabitali ka na pamangan ni kasarila si iku Allah, katanto din ako paman na mitro sa giyang kutwa puso. Miyak kada-kada lagi din na kasimatan ng mga tao. Pero Nabi Tanwa Muhammad, ifu an nisa'in nasi ta'ifa nisa'ukum وبروا آباءكم تبركم أبناؤكم ومن أتوا أخوه متنصلا أي معتذرا فليقبل ذلك منه محقا كان أو مبتلا فإن لم يفعل لم يرد عليه الحوض أيام يرسل نبي محمد صلى الله عليه وسلم natigya na paman na pipa ini usu mga bais iku mga tao ay manani na pangadati ni usu mga bai paman na mga pedrakano kapaman na pangadatan na mamusu mga bais irkano wabaru abaakum na paman ng bilang at tao ini sumang anuksiyo kang bilang at tao ang kanumang mga watay agyan kaya kang bilang at tao kung lokas na balas yan na sumang watangan na bibilang at tao ang kairan mo sa giyang kutuwa kalokas sa tawat ko Nabi Tanwa Muhammad ang makaumaw na giyang kutuwa pagarin niya na pumanganiron sama Aprila natarimaan yan tinatigo Nabi Tanwa Muhammad malagido ay mariribat na giyang kutuwa pagarin yan at akas kanya ni mariribat na paman na tariman yan din natin Nabi Tanwa Muhammad kaamay kadin yan ito tariman nagyang kutwa ka pumanganiron sarili agyang kutwa pagarin yan na di din makaubay sa agyang kutwa paridiyak natin Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam padarwati mo mga ulama nagyang kutwa ka pamumunuan sa tikatibuba ay manan yan na inutang ka agyang kutwa paman yan nawag yan kutwa pagarin ka sa dad na ba paman na dad na ba sawab kapit tibuba ka kabay agad na ginawa na isap na ya paman na udi karila yung tao udi na udi pamangan yung tao si ko Allah sarila udi na taubat na padapun sa giyang kutuwa paman na di pakaraning sa giyang kutuwa pa ni Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-kahanatu was-sihr giyang kutuwa paman nakapangataw na udi ang kutuwa kapanganto madagala paman na susag yang kaya mga panganto agu yang kaya mga parerimar yadhabu lil kahanatu was-sihara Tigun Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam laysa minna man tatayyara aw tutuyir aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu wa man atakahina fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unsila ala Muhammad sa tawat tigun Nabi Tanwa Muhammad apaman na mangantok anta aka mikiantok agi supaka primaro at kitano anta aka mikirimar anta aka sumu ko paririmar sadun sa tawat timu Nabi sumu sa giyang kutuwa paririma na piyangin benar yan nagyang kutuwa pitruyan na sadun sa benar amyaw kiriyan nagyang kutuwa ini taling Nabi Tanwa Muhammad naginan su Islam ay man amya awasi ko Islam ay dapat yung sa giyang kutuwa kapsuntan sa pangan to amya da atamu kutan din antun amya da natigin mamukate so kumino na paman na piyangin benar kami semua na paman na miyaw kira ka so paman na nining taling Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Padarwag yang utuakan di Diagaw, Aniyaha, Wadarabul Khudud, Wasakul Juyub, apa mana yang utualikan betul sagi yang mga buntal, yang utu ay mananin na kaprelendita sagi yang utu mga bulsa, mga uyot, na padapun sagi yang kanan na paman na di paka yang utu ali paka pakainom sagi yang utu apari di Nabi Tanwa Muhammad, padarwat mga ulama agi yang utu akin riba wa maukin mapasangi kapriba. Aku yang koto emanan yan na mapasang ikateto, aku yang koto pananato. Malagi din so dito so pananato at ibubuan yan na padapan sa giyang kaya paman na di pakarani sa giyang koto apari ito Nabi Tanwa Muhammad wal musawi ang giyang koto panunulan ang giyang koto panunulan na mga padapanan na malagi ang kaya paman na giyang kaya usayno ng mga ulamatan rahimahullah sa giyang koto kaya pakarani na giyang kayoras nanay no kay taros talong muslim mga pedoras
balasan kan Allah Subhanahu wa taala sa daapit tamanan niya na balas sa mapia panganitan no si ko Allah kaya balas sa kaya dito no di ka seminar na makwatan no sa kaya dunia na yamala na maparolita no sa lunga na mori panalamatan ng sanwala ulang na bagsakan ng mga dato at mga padarenon sa kaya seminar tano sa sa mga baya paman at mga padarenon ang kaya mga pagaliakan na paman na si tangiran di pamagiligan sa kaya lain na napunalamatan tano sila sa kaya pagdira di ka pamagiligan sa mga usaya tano panganitan no si ko Allah kaya kwan tano sa guna akatawan tano ay manan yan adna paridi apaman na ko di sa kaya ko tamasa akapumagitong Allah Subhanahu wa taala na ayabu apaman na pakakwaon na sa mga tao apaman yan namin bilang tao miagaman may rumasinsang kaya dunia pinggan na bagyan ini pamilya-bulya niya susunod na nabitan ng Muhammad summan sa mga tao adera na paratias wa agamatan ng Islam inindiray no nira sa agamatan ng Islam pimimbagwa nira sa agamatan ng Islam na sira sa mga tao akong bugaw no nabitan ng Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebenarnya tadi, ngomong.